shout out po. Shout out kay Gayos sa Bicolana. Please subscribe po. Gayos sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, pa-support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers. Andito po kami ngayon ulit sa Dangkalan. Magbibigay po kami ng tulong ulit sa mga batang ulila na po sila kasi wala na silang magulang. Dito po kami dadaan sa ilalim ng tulay kasi medyo malapit-lapit. Dahan-dahan. Baka mabubog ka mo. Sige. Dito po mas malapit po kasi dito, saka mas madali ang daan kaysa doon, mataris po kasi ang daan doon. Magandang hapon. Makagat tayo ng aso nyo, ha? CG. Magandang hapon. Anong pangalan niya? Lani. Lani, ito yung regalo sa iyo, ho. May magandang regalo ka. Ito po. May gunting ka. Okay, buksan natin. Ito po yung tatlong magkakapatid. Ulila na po sila. Wala na silang magulang. Ayan po siya. Siya po ang gagamit nito. Makapasyal-pasyal ka na, Lani. Maganda na ang kapakayan mo. Tulungan mo nga si Jen. Ipahiga mo, pahiga. Tulungan mo nga, Lia. Di ka na umagi sa luyo na waraan mo. Yan mo na, Lia. Patumba mo na yan. Hilain mo, Lia. Hilain mo. Okay. Dapat na ina. Danonin, Lorena.
Bumutang. Baba lang kay kung mabagsak. Masira. Danon ni Lia, danon. Yan. Ayan, maganda. Excuse, mga bata. Ayan. Pag nagsimba kayo, maganda na ang sasakayan mo. Dalog dito. Maganda na ang sasakyan mo. Hindi na sila maghihirap ni ate mo noong yan. Parang marunong naman kayo gumamit na niya, no? Ba, ito yata yung lock, eh? Eh, ano mo, no? Okay, naghibi yun. Ambot nag-udo yun. Yan. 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 Ganda ng ano ni ano, oh. Ayan, eh. Yan. Oh, yung ano, braso liya. Yung braso liya, alisin mo sa kabila. Paliguan ka ni ate mo. Oh, maganda ka na tingnan dyan. Hindi ka na uupo dito sa sahig lang araw-araw. Hapon. Yan, ayan po siya. Yan. Maraming salamat po sa ating donors ngayon sa napakagandang regalo kay Lani. Ang donors po natin ay ang admin ng Jessa Bicolana Unity Group. Live and support po tayo. Team Mukya. Team Mukya, salamat po. Salamat po sa inyong love and support po kay Ma'am Jessa at sa admin po nila. Sana marami po kayong matulungan na katulad nila. At sa mga marami pa pong may magagandang puso na may kakayahang tumulong. Maraming salamat po sa inyo. God bless. Salamat kay Lani. Marunong ka magpasalamat kila Ma'am Jessa saka sa May nakastorya mo na Team Mukya. Kayo na lang. Salamat po. Magtaga ng kapatid ko ng wheelchair. Wala na po kasi silang magulang. Sila lang din ang mumulot lang po sila ng dahon ng nyog. Ginagawa nila ng walis. Pinagbibili nila para sa pang-araw-araw na pangangailangan nila. Tapos gumagawa sila ng kalo, ng sombrero. Manasira na kabuti ito na kuwan. Tugon pa, tugon, tapos huling, tapos yun, pugon, asin, huling. Magandang hapon po ulit. Yan daw po ulit ang hiling nila na sana po may maawa daw po sa kanila at mag-donate ng kalan. Kung sinasabi niyang pugon po, tawag niya dito sa Bicol pugon. Sa Tagalog po, kalan na di uling. Tapos panggatong nila na uling din po. Di uling. Tapos panggatong nila na uling din po. Yan daw po ang ano nila, baka may maawa po sa kanila daw na magbigay. Ayan po Ayan po ang ano nila, oh. Ay, sugar.
Ayan, binibigyan din po sila ng asukal. May nagbigay daw. Ayan po ang mga ano nila. Kasi sira-sira na po kasi yung ano nila. Yan. Yan po yung saingan nila. Sira na po. Basag-basag na po. Yan po yung mga kaldero nila. Takuringan eh. Oh. Salamat po ulit sa admin ng Jessa Bicolana at sa Team Mukya po. God bless po sa inyong lahat at maraming salamat. Sana marami pa pong maawa sa kanila. Magandang hapon po ulit.